Okay, let's start our class. The first lesson is representing real-life situations using functions. Okay, review time muna. What do you call the set of first coordinates? A. Domain, range. B. C. Ordinate. D. Abscissa. Okay, ano nga ba? Ito ay domain. And then, what do you call the set of second coordinates? Sagot ay range. For example, meron tayong set of ordered pairs. Set A. Meron tayong 0, 1, 2, 0, at 3, 2. Ang tinatawag na domain dito ay yung mga value ng x coordinates. O yun yung pinaka-first. Ito, yung 0, yung 2, at yung number 3. And then, ang tinatawag naman na range ay yung second coordinates, which is the y values. Yung 1, yung 0, at yung 2. Okay, gets na. And then, what is a relation? A relation is any set of ordered pairs. And then all functions are relations, but not all relations are functions. Oh, ba't nga ba sinasabing ganun? Discuss muna natin yung types of relations. Number 1 ay one-to-one correspondence. Definition: if every y value or the dependent variable has exactly one x value, or the independent variable maps onto it. For example, meron akong table of values, table A, kunwari. May x and y values. Ang x values natin, for example, ay 0, 1, and 2. Ang y values naman ay 3, 4, and 5. Yung 0, sa 3 lang. Yung 1, 4. Yung 2 ay sa 5. Tinawag siyang one-to-one correspondence kasi ang x natin ay isa lang at ang y value natin ay isa lang. Yung 0 ay sa 3 lamang. Yung 1 ay sa 4 lamang. Yung 2 ay sa 5. Kaya tinawag na one-to-one correspondence. Example naman dun sa many-to-one correspondence. If there are y values that have more than one x value mapped onto them. Okay, meron na, for example, table B. Meron tayong x and y values, And then, for example, x values natin ay 0, 1, 2, and 6. Sa y values naman ay meron tayong 3, 4, 5. Yung 0 ay sa 3. Yung 1 din ay sa 3. Yung 2 ay sa 4. Yung 6 ay sa 5. Bakit itong tinawag na many-to-one correspondence? Kasi nga, yung 0 at 1 ay sa 3. Ibig sabihin, madami ang sa x, iisa lang ang y. Many yung x, 1 lang yung y. Kaya many-to-one correspondence. Ano naman yung isa? One-to-many correspondence. If there are x values that have more than y value mapped onto them. For example, meron tayong table C. Meron ding x and y values. Example din natin. Ang x values natin ay 0, 1, 2. Ang y values naman ay 3, 4, 5, 6. Example lang. Yung 0 naman, nakamapped doon sa 3 at 4. Yung 1 ay sa 5, yung 2 ay sa 6. Ito ay one-to-many correspondence kasi yung 0,
may dalawa siyang y values, yung 3 and 4. Kaya nga 1 yung x, many yung y, dalawa, which is 3 and 4. Kaya 1 yung 0, many yung value ay 3 and 4. 1 to many correspondence. Then next slide. Ano nga ba yung function? A function is a relation or rule of correspondence between two elements, domain and range, such that each element in the domain corresponds to exactly one element in the range. Function can only be one-to-one correspondence and many-to-one correspondence. So, ibig sabihin, in simple words, ang function ay dapat may hindi, ang kanyang ordered pairs ay dapat may hindi parehas na x values. For example, set of ordered pairs tayo. Yung 0, 1, and then 0, 2. Ito ay hindi functions kasi yung x values natin ay parehas. Titingnan nyo kung parehas. Hindi yan function. Yan ay isa lamang relation. Diga sabi nga kanina, not all relations are functions, di ba? So ano nga bang relation to? Ano nga bang relation ang hindi function? So sa isang salita, yung one to many correspondence na relation ay hindi function. And I want to many correspondence. Example naman, isa pa. Set of ordered pairs na nasa B. Kunwari, meron tayong 1, 2, 2, 2, and then 3, 4. Ano? Ito nga ba ay function o hindi? Tingnan natin. Kung titingnan natin dito, parehas yung y value niya. 2 and 2. Sa tingin mo function yan? Yes, function yan. Bakit nga ba? Diba ang sabi ko kanina, ang hindi lamang function ay yung magkaparehas ang x value. Y value naman yan eh. Kaya function yan. Ang relation na tinatawag yan, yan ay many to one correspondence. Diba? Papansin mo. Many kasi madami yung x niya, iisa lang yung y value. Pasok din naman siya. Function can only be many to one correspondence. Isa pang example. Meron akong set of ordered pairs C. 1, 2, 2, 3, 4, 5. Walang parehas na x values at y values. So ano yung tinatawag dito? Function ba to o hindi? Siyempre function, di ba? Kasi nga, itong relation na to ay ito'y one-to-one correspondence. Wala namang kaparehas na x values at y values eh. Magkakaiba naman lahat. Di ito'y one-to-one correspondence. Yan ay isang function. Kaya, in summary, ang tatandaan lang natin, kapag ang isang set of ordered pairs ay may parehas na x values, yun ay hindi function. Ay not a function. Yun lang ang tatandaan natin ha. Kapag ang x values ay parehas, siya ay hindi function. Okay. Functions can be represented through ordered pairs, table of values, mapping diagrams, graphs, and equations. Ito ang example. Functions are ordered pairs. Hanapin natin kung anong mga set of ordered pairs ang function o hindi. Yung A muna. Tingnan ba natin kung siya ay function? Ano bang sabi ko kanina? Kapag ang x value ay parehas, siya ay hindi function. Tingnan natin ang x value ng set A. Kakaiba ba? 1, 2,
3, 4. So, ibig sabihin, ito ay function. Function yan. O, letter B naman. Tingnan natin. 3, 4, 5, 6. Function na hindi. Function, siyempre. Kakaiba ang x value, di ba? O, tingnan natin yung C. Set C. 1, 0, negative 1. 0, ayun. May nakitang magkaparehas. Function na hindi. Siyempre, not a function. Parehas ng x values eh. Not a function. Not a function. Okay. Pwede na yan. And then, set D. A, B, C, A. Yun, parehas ng value. A, parehas ng A. Oh. Ibig sabihin, not a function. Diba? O, tingnan natin kung tama ang sagot natin. O, the relations A and B are functions. O, tama. Functions. Correct. And then, while the relations C and D are not functions. O, tama naman. O. Diba? Functions as table of values. O, table of values naman. Titingnan natin kung ang table A, table B, and table C ay function ba o hindi. So, tingnan ulit natin ang x values kung ito ba ay magkaparehas. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh, magkakaiba ang x values. So, ibig sabihin, in conclusion, ang table A ay function. Okay, table B. Tingnan naman natin ang x values ng table B. 4, negative 3, 1, 2, and 5. Magkakaiba naman. So, ibig sabihin ulit, ito ay function na naman. Function ulit. Ulit-ulit ah. Tingnan naman natin ang table C. 0, negative 1, 4, 2, and then negative 1. Anong napapansin nyo? Parehas ang x value na. Negative 1. May magkaparehas. Negative 1. Ayun o. So, ibig sabihin, ang table C ay, dahil may magkaparehas na x value, ito ay not a function. Simple lang. Tingnan natin kung tama ang ating sagot. A and B are functions. Okay, tama. A and B are functions. Since all the values of x corresponds to exactly one value of y. Okay. Sabi lang yung correspondence. Siya ay 1-to-1 correspondence yung A and B na table. Unlike table C, where negative 1, negative 1, yung napansin natin kanina. Na kung saan daw ay yung negative 1 corresponds to two values which are 4 and 1. Okay, functions as mapping diagrams naman. Titingnan natin kung ang diagram A, diagram B, and C, kung function ba siya o hindi. Ito binigay domain and range. Ano ba ang domain na sinabi ko kanina? Ang domain ay mga x values. Ang range ay mga y values. Kaya malilito dito sa x. X na to, x and y. Yan ay isa lamang parang kung ano yung mga y values na kung saan x ay y. Baka kayo malito dito. Tingnan natin tong diagram A. Kung ilalagay natin siya sa isang ordered pair, meron tayong AX, BY, and then CY. Diba tama? AX papunta lang dun sa X,
by, then cy. Kung titingnan natin yung x values nila or yung domain A, B, C, magkakaiba. So, ibig sabihin, ang diagram A ay isang function. Okay, yung diagram B naman. Kung ang diagram B lalagay natin sa isang ordered pair, XA, XB, kunwari, ito ay siguro typographical error ito. Assume natin na ito. XB and then YC. Tingnan natin na ang X values. X and then X and then Y. Parehas na X values. Yung value ng X or domain, di ba? Parehas na X. So, ibig sabihin, ang sabi ko nila, ito ay hindi function. Not a function. Okay. Diagram C naman tayo. Ilalagay natin yan sa isang ordered pair. Si Jana ay dun kay Ray. And then si Donna ay dun kay Mark. And then si Maya ito ha. Maya ay dun kay Ken. Tingnan natin yung X values or yung domain. Si Jaya, si Donna, at si Maya. Magkakaiba. Ibig sabihin, ang diagram C ay isang function. Kakaiba sila eh. Kakaiba ng pangalan eh. Tingnan natin kung tama ba. The relations A and C are functions. Okay, tama. Relations or yung the mapping diagram. A and C. Function siya. Because each element in the domain corresponds to a unique element in the range. Okay, pina-elaborate lang niya. Basta siya na yung A and C ay functions. However, B is a mere relation and not a function. O, tama? Relation, no? Not a function nga lang. Lamang siyang relation. Because there is a domain which corresponds to more than one range. Yan o, yung XA at XB. Parehas ng X values. Okay. Functions as graphs. A relation between two sets of numbers can be illustrated by graph in the Cartesian plane, and that a function passes the vertical line test. A graph of relation is a function if any vertical line drawn passing through the graph intersects it at exactly one point. Okay, mag-example tayo para ito'y maintindihan kung ano nga bang ibig sabihin nito. Okay, ano nga bang sinasabi kanina dun sa vertical line test? Kung ang isang graph ay makakapasa sa vertical line test, ito ay isang function. Draw tayo ng mga vertical lines sa graph na ito. Vertical lines. Kung tuwid yan dapat, vertical. Ay, tuwid dapat yan. Hindi lang ako maalam mag-drawing. Kung ang mga vertical lines daw ay magi-intersect lamang sa graph at exactly one point, okay, one point yung isa. Isang point lang yan. Isang point lang ito. Isang point lang yan. Ito din, isang point. Ano nga ba sinabi kanina? Kung ang mga vertical lines ay mag-intersect at exactly one point, ito ay isang function. Okay, graph B naman. Kung magdodraw tayo ng vertical lines, mga vertical lines dito sa graph na ito, siya ba ay function o hindi? Okay, tingnan natin. Okay, nakita na natin, oh.
kung mapapansin mo, yung mga vertical lines ay nag-i-intersect. Dalawang point, ayan o, dalawa. Yung isang vertical line, no, nag-i-intersect sa dalawang point. Oh. Ano bang sabi kanina? Kapag mag-intersect ang mga vertical lines na hindi exactly one point, siya ay hindi function. Ito yung nag-intersect ng dalawa eh. Dalawa dun sa graph na yun, no? Ang graph na to. Dalawa, ito. Ito, tsaka ito. So, ibig sabihin, not a function. Yung graph na yan. Not a function. Okay, tingnan naman natin yung graph C. Kung magdodraw tayo ng vertical lines, okay, isa ng vertical lines. Isa na lang. Para hindi nakakalito. Kung titingnan natin sa graph na ito, mag-i-intersect lamang siya sa isang point sa graph. Kahit mo pa yan, isang intersect lang yan. Kahit saang part ng graph. So, ibig sabihin itong graph na to ay function. Tingnan naman natin yung graph D. Draw tayo ng isang vertical lines. Okay, nag-intersect yung vertical line ng dalawang points. Kapag nag-intersect more than one point, so ibig sabihin, hindi ito function. Not a function. Basta pag more than one point, siya ay hindi function yung graph na yun. Not a function. Tingnan natin kung tama ang ating sagot. A and C are graphs of function. Okay, tama. Tama. While B and D are not. Not a function. B and D. Because they do not pass the vertical line test. Okay. Functions as equations. Determine which of the following set of equations is a function. Okay. Ito kasing may technique ako dito para malaman na ang isang equation ay function. Tingnan natin yung y, yung number 1. Y equals 2x. May technique ako dito. Y equals 2x plus 1. Tatandaan natin, note. Ang isang equation ay magiging function lamang kung ang y variables ay naka-raised sa exponent na 1. Yun ang technique ko dito. Exponent 1. Kasi pwede mo naman itong i-graph eh, yung equation na yan. Tapos malalaman mo gamit ang vertical line, di ba? Vertical line test kung siya ba ay function. Ito, napakadali. Kahit hindi mo na i-graph yung equation na yun, base sa technique na nabuo ko, kung ang isang equation ay naka-raised yung exponent na y niya sa exponent 1, siya ay function. Function yan. Tingnan natin yung y equals 2x plus 1. Di get yung y na to, naka-raise yung exponent niya sa 1. Diba? Pwede nating sulatin yan na y raised to 1. Kung mapapansin mo, y raised to 1. So, ibig sabihin, ito ay isang function. Tama? Function. Okay, number 2 naman. Y equals x squared minus 2x plus 2. Tingnan natin yung mga y values. Ang y values natin ay naka-raise sa exponent ng 1. Diba? Pwede isulat natin na 1 ito. Kung naka-raise ng 1, yung y natin, yung y variables, siya ay isang function. Okay. Yung number 3 naman. X squared plus y squared equals 1. Tingnan natin yung y variables. Ba't naka-raise to sa exponent ng 2? Ano ibig sabihin nun?
Kung siya ay naka-raise sa exponent ng 2, hindi exponent ng 1, itong equation na to ay not a function. Tandaan nyo na ha. Not a function. So in conclusion, kapag ang isang equation ay naka-raise yung y variable niya sa exponent ng 1, siya ay function. Kasi kung titingnan natin, yung graph ng x squared plus y squared equals 1, yan ay circle eh. Na ang center ay sa origin. Ganyan yan, no? Basta, yan ay circle. Circle yan. O diba kung magdodraw tayo ng vertical lines, mag-intersect siya sa dalawang point. Ayan o, dalawa. So, ibig sabihin yan ay not a function. Not a function yan. Basta itong graph na to, kung i-graph mo siya, yung x squared plus y squared equals 1, siya ay function. Pero kahit di mo na i-graph, base dun sa technique na nabuo ko, kapag ang y ay naka-raise sa exponent na 1, siya ay function. May sagot. Okay, problem naman. Squares of side x are cut from each corner of a 10-inch by 8-inch 10-inch ito ha, by 8-inch rectangle so that its sides can be folded to make a box with no top. Define a function in terms of x that can represent the volume of the box. So, drawing muna natin. May given daw tayo na rectangle na kung saan ang dimension ay 10 by 8. Ito ay 10-inch. Ito ay 8-inch. May sinasabi dito. Mga squares daw na may side na x ay ikakat from each corner. So ibig sabihin, meron daw tayong puputulin daw natin tong corner na to ng square. Putulin natin yan na may side na ang length ng side ay x. Yan, x yan. Dimension niya. Tapos ito ay x din. X din yan. Tapos ito ay x din. Siyempre x yun. So ngayon, gagawin daw natin tong box. Pag ginawa nating box yan, magiging itsura niyan ay ganito. Ganyan ang itsura niyan. Na kung saan diga ikakat natin tong corner na to na x, tapos tutupiin daw natin, gagawing box. Ang magiging height ay x. Imagine nyo na lang ha, magiging x, tutupi natin to. Hindi pag tinupi ito pa itaas. Okay, ayan, pag tinupi di ganyan pa itaas. Yan, yung part na yan, diba parang ganito yan, yung height niya ay x, tapos ang magiging width niya, dahil ito ay x, dimension niya na ay x, magiging bagong width ay 8 minus 2x. Diba, imagine nyo, itupin nyo to paitaas, tupin nyo yan paitaas, tapos ito itutupi din, tupin nyo to paitaas. Maganyan yan ang ginitsura, diba? Pinutol natin. Pag tinupi mo yan pa itaas, ito magiging dimension 8 minus 2x. Ito yan.
Tapos, magiging bagong length naman dahil ito ay dimension na x. Tapos ito ay may dimension na x. Magiging bagong length ay 10 minus 2x. Kapag tinupi natin to, di ba? Ito, yung part na to. So, magiging length yan, which is ito. 10 minus 2x. O, nakuha na natin yung mga dimension ng box. Anong tinatanong? Define a function in terms of x that can represent the volume of the box. So, function ng volume. O, ano muna ang formula ng volume? Formula muna tayo. So, the volume of the box or the rectangular parallelepiped ay length times width times height. O, ito ang length natin. Ito ang width natin. Ito ang height natin. So, V equals, substitute lang. Anong length? 10 minus 2x times the width, 8 minus 2x times ang height natin ay x. So, simplify further. 10 minus 2x. Tatimes ko tong x dun sa 8. Dito. So, tatimes ko yan dyan. So, 8x minus 2x squared. Okay, isa pa, expand pa. Times natin to. 10 times 8x. 8x. Okay, ito pa. 10 times negative 2x. So, negative 20x squared. Ganyan ha. Negative 2x. Ito naman. Negative 2x times 8x. So, plus 6. Ay, hindi pala. Wala, ang buro na. Ay x. Ito ay tatimes natin dito. Hanggang dyan. So, ito naman. Ito ay ito. 8x minus 2x squared. So, dito na tayo, no? Negative 2x times 8x. So, negative 16. Negative 16. Ay, magpasulat nito, ha? Negative 16x squared. Negative, ito naman, negative 2x times negative 2x squared. So, positive 4x cubed. Simplify further. V equals, add natin to. Sulat muna natin yung 80x. 80x. Negative 20 plus negative, minus negative 16. Naging negative 36. Negative 36x squared. Copy lang natin yun. Plus 4x cubed. Ay, lumabas na ang sagot. Plus 4x cubed. Tingnan natin kung tama. Dahil function ng tinatanong, dapat ito ay v of x equals 80x minus 36x squared plus 4x cubed. Function, hindi yan v times x ha. Representation lang yun ng function ng volume. Kasi ang independent variable natin ay x. Kaya siya ay v of x. Yan, ang mga independent variable ay x. Kaya v of x. So, ang final answer natin ay v of x equals 80x minus 36x squared plus 4x cubed. So, tama naman. Okay, next. Functions as representations of real-life situations. So, may scenario tayo dito. Scenario 1. June and May are in a long-time relationship until June realized that he wants to marry May. Okay, may sinabi si June dito. We're together for the last 7 years and I believe you are my forever. Oh naman. Will you marry me? Oh, sagot naman ni May. If I said yes, what could you promise me? Okay, sagot naman ni John. I promise to love you forever, to be faithful and loyal to you until my last breath.
Okay. Si May na ang sabi, I love you too and I will marry you. Sana all. And then, ano nga ba to? Ito nga ba'y function o hindi? May sinabi dito. Monogamous marriage. Monogamous marriage of Christian countries is an example of function. Bakit? When there is faith and loyalty. Let's say, yun nga, yung kaninang example. June is the domain. Okay, kunwari, lalagay na tayo ng set of ordered pairs. Si June is the domain. And May. Domain siya, ha? May is the range. May is the range. When there is faithfulness in their marriage, there will be one-to-one relationship. One domain to one range. O di pag sinabi natin one-to-one correspondence o one-to-one relationship, dahil hindi naman magkakaroon ng dapat ibang asawa si Jun iisa lang, kasi sabi niya, I promise to love you forever. Siya lang daw, si May lang daw ang kanyang kakasal, ang gustong ikasal. Ibig sabihin, si June ay para lamang kay May. One-to-one relationship. So, ang situation na to, ang scenario na to, ay isang function. Tama? Second scenario naman. Okay, second scenario. Scenario 2. Kim is a naturally born Filipino, but because of her eyes, many people confused if she is a Chinese. Let's see how she responds to her new classmates who are asking if she's a Chinese. Okay, anong sabi ng kanyang unang kaklase? Hey Kim, can you teach me some Chinese language? Ay, isa naman. Hey classmate, are you a Chinese? O, yung isa din. Kim, I thought you are a Chinese because of your feature. Anong mga sagot niya? No, classmate, I was born Filipino and my parents were also pure Filipino. Haha, many have said that, but my veins run a pure Filipino blood. And I love Chinese, but I'm sorry I can teach you because I am Filipino. I was born Filipino and will die as Filipino. So nga ba siyang function o hindi? Okay, may sinabi dito. Nationality could also illustrate a function. So ibig sabihin, ang nationality pwede daw siyang maging function. We expect that at least a person has one nationality. Let's say, Kim is the domain. Okay, gawa tayo ng set ng ordered pair. Gawa tayo. Kim is the domain. And her nationality is the range. Ano ka bang nationality niya? Ang sabi niya dito, I was born Filipino and my parents were also pure Filipino. So, ibig sabihin, si Kim ay isang Filipino. Kasi ang kanyang nationality range daw. Therefore, there is a one-to-one na naman, one-to-one relationship. Since Kim was born and live in the Philippines, she can never have multiple nationalities except Filipino. So in summary, kasi si Kim daw ay naturally born Filipino, pinanganak na Filipino talaga, na kung saan ang kanyang parents are also pure Filipino, yung sinabi dito pure, si Kim ay isang Filipino, isa lang ang nationality niya. Kaya, siya ay isang Filipino lamang. Yan ay one-to-one.
1-to-1 relationship. Pero kasi ang nationality natin ay pwedeng dual nationality. Kaya nga sinabi dito, nationality could, hindi palagi, could lang. Could also illustrate. Halimbawa, si Kim ay isa ding Chinese at isa ding Filipino. For example lang, possible kasi magkaganon eh. Merong mga dual nationality, di ba? May tinatawag, merong tinatawag na half Chinese, half Filipino, di ba? May mga ganon. Kung si Kim ay isang Chinese at isa ding Filipino, yan ay hindi natin matuturing na isang function, di ba? Kasi nga, kung titingnan natin ang domain na to, parehas na Kim, di ba? Yung domain. Di ba pag parehas na domain yung Kim, yung scenario na yon ay magiging hindi isang function, not a function. Pero dahil sinabi naman sa scenario na ito na si Kim ay isang naturally born Filipino, iisa lang ang kanyang nationality which is Filipino, 1-to-1 relationship. Yung scenario na to, yung para lang sa scenario na to, siya ay isang function. Gets ba? So, ibig sabihin, hindi sa lahat ng pagkakataon na ang nationality natin ay mag-i-illustrate ng isang function. Ito ay, it depends sa situation natin. Depends sa scenario. Yung nga, sa sinabi ko kanina. Okay, gets na? Okay, may sinabi pa dito. Remember, under RA 9225, also, only those naturally born Filipinos would have become naturalized citizens of another country can have yun, dual ito yung sinasabi ko kanina, dual citizenship. This is not applicable to Kim since she was born in the Philippines and never a citizen of the country. Gets? Kung si Kim ay nagkaroon ng dual citizenship, hindi na siya magiging function. Ito yung sinasabi ko, dahil si Kim ay isa lamang Pilipino, 1-to-1 relationship lamang. Na kung saan yun, sa senaryo na to, si Kim. Sa senaryo na yan, yung nationality niya, siya ay isang function. Okay. The function machine. Function can be illustrated as a machine when there is the input and the output. When you put an object into a machine, yung machine natin ha, yan yung function machine. Yung hugis na yan, yung box tapos may dalawang cylinder. Function machine. When you put an object into a function machine, you expect a product as output after the process being done by the machine. Okay, for example, when you put an orange fruit, okay, kumari, ang input natin daw ay orange fruit. Orange fruit. Ang function into a juicer. Kumari, ang function machine natin ay isang juicer. Juicer. You expect an orange juice as the output and not a grape juice. Or you will never expect to have two kinds of juices, orange and grapes. So pag naglagay tayo ng input, orange fruit, dapat ang lalabas nito, syempre, orange juice. Walang namang maging grapes yan. In conclusion, kung ang input natin lagi yung dependent variable. Input ha, yun yung lalagay natin sa set ng scenario na to, orange fruit. At ang lalabas ay orange juice. Ito ay juice. Orange juice. Okay. Ilagay natin siyang orange juice. Orange juice. Yan ay isang function kasi yan ay 1-to-1 relationship.
Kaya nga, yung dinidiscuss natin ngayon na function, applicable yun sa real life situation. Katulad nga nito, nag-example ng function machine, yung juicer, diba? Kakaroon ka ng input, yung orange fruit, yun yung domain natin, orange fruit. Kakaroon tayo ng outputs yan. Kung saan, yung orange juice daw lalabas. Yun yung range natin. Ibig sabihin, ito ay one-to-one relationship. Function talaga yan. One-to-one. Function itong scenario na to. Kasi wala namang machine na makakapag-produce. Ano yun? Orange fruit, tapos lalabas ay kunwari dalawa, 2 or more na outputs. Hindi pwede yun. Dapat ay may specific output lang. Iisa lang. May iisang specific output. Siya dapat ay maging orange juice. Kaya sinabi dito na you expect an orange juice as the output, not a grape juice. Hindi din pwedeng orange at orange and grapes. Dapat may isang specific output lang. Okay, gets? Piecewise functions. A piecewise function is a function in which more than one formula note natin to ha, more than one formula is used to define the output. Each formula has its own domain, and the domain of the function is the union of all these smaller domains. We note this idea like this. Ang pagkakaintindi ko sa piecewise function, kaya nga sinabing piecewise function, ito ay pieces of functions na sinama, pinagsama-sama. Pieces of functions. Pieces of, kaya nga piecewise, pieces of functions that combine together. Nag-combine. Combine dyan. Combine na lang. Pieces of functions. So, ang ito hindi lang to nalilimit sa tatlo. Pwedeng dalawa lang, dalawang function lang, tatlo, pwedeng apat. For example, meron tayong piecewise function na to. Kumari, x ito, tapos x squared, tapos if, na kung saan ang range na to ay ganito. If, ganyan, x is greater than or equal to 2. Pieces of functions, diba, that combine together. Kung ang domain daw niya ay from 0 to 2, ang magiging equation, fx equals x. Ito, yung part na to, yung domain. Isang function yan. Kung ang magiging domain naman daw niya ay x is greater than or equal to 2, magiging equation daw niya ay yung fx equals x squared. Kaya nga sinabing piecewise function, it must be pieces of functions that combine together. Okay, problem. A user is charged 250 pesos monthly for a particular mobile plan, which includes 200 free text messages. Messages in excess of 200 are charged 1 peso each. Represent the monthly cost for text messaging using the function T of M, where M is the number of messages sent in a month. So, ang ating independent variable ay M, which is the number of messages. Sulat natin messages per month. Ang T of M natin, monthly cost. Monthly cost. May sinabi dito, kapag daw ang messages niya ay nag-include 200 free text messages, ang babayaran lang daw niya sa particular mobile plan ay 250 pesos.
So kung isusulat natin to sa isang ordered pair, ay sa isang inequality, dahil 200 free text messages so m must be greater than 0 but less than or equal to 200. Tama ha? Pagbasa nito, m is greater than to 0, m is greater than, m is greater than to 0, m is greater than to 0 but less than or equal to 200. Dahil, bakit nga ba naging ganyan yung inequality natin? Di ba ang mga text messages naman, walang 0. Pag wala kang text messages, di ba, wala namang bayad yun. Tapos pag wala namang negative na text messages, kaya ganito yung inequality natin. Tapos ito ay less than or equal to 200 kasi kailangan yung text messages lang natin less than 200. Less than or equal to 200. Pag ganun daw ang magiging text messages natin, ang babayaran lang daw natin monthly, dahil ang T of M ay monthly cost, ang babayaran lang daw natin ay 250 pesos. So ang unang equation natin ay T of M equals 250. So padalawa naman. Messages in excess of 200 are charged 1 peso each. Gawan natin to ng inequality. Kapag daw ang messages natin ay excess, m is greater than 200, excess are charged 1 peso each per message. So magiging equation natin ngayon, kapag ang m daw ay less than 200, ang magiging equation T of m equals 250 dahil per month ito, plus dahil 'di ba ang m natin ay messages per month, dahil messages per month, 'di ba? Sa bawat lampas na message, ito yung lampas na message natin yung m, yung lumampas na message per month, yan ang magiging equation dahil 1 peso per month, tatimesa natin ng m messages per month. 1 peso per message, 1 peso per message, diba? Ang excess. So dahil may m message tayo per month, so cancel yung message. Kaya magiging equation natin ay 1m, parang 1m, which is na-simplify na m. Kaya ganun. Kaya 250 plus m, parang ito yung additional. Na kapag lumampas ka daw ng 200 messages plus 200 plus m. So kung isusulat natin yung sagot natin in piecewise function, T of m is equal to piecewise. Anong una nating equation na nabuo? Ito. T of m equals 250 if ang nagawa natin inequality, ang domain daw natin ay z, m is greater than 0 but less than or equal to 200. At kapag daw ang domain natin ay m, if m is greater than 200, magiging equation natin ay 250 plus m. So ganun lang ang pagbuo ng isang piecewise function gamit yung problem na to. So tingnan natin kung tama. So tama naman ang nabuo natin. So ang nabuo natin piecewise ay T of m equals 250 if m is greater than 0 but less than or equal to 200, and 250 plus m if m is greater than 200 to 200. A person can encode
1,000 words in every hour of typing job. Which of the following expresses the total words W as a function of the number n of hours that the person can encode? So, hanapin muna natin ang independent variable. Ang n daw ay, yan ang independent ha, hours a person can encode. Tapos, ang W natin, o kaya ay W of n, dahil n ay n, ang independent variable natin ay n, kaya W of n natin ay total words. Total words. So, paano natin mabubuo yun? May given tayo. Ang given natin ay 1,000 words per hour. Per hour. Paano tayo makakabuo ng total words? So, dahil ang W of n ay total words, so W of n is equal to 1,000 words per hour multiplied by hours. N hours. Diba? So, cancel yung hours. So, matitira na lang words. So, tama. Dahil ang W of n natin, total words. Kaya, magiging equation natin, W of n, times na lang natin yun, 1,000 times n, 1,000 n. Words. Ibig sabihin yan na units lang, 1,000 n na total words. So, ang ating equation ay, ang ating function ay W of n is equal to 1,000 n. Tingnan natin. Okay, tama naman. Letter C ang sagot. Ito. W of n is equal to 1,000 n. Okay. 80 meters of fencing is available to enclose the rectangular garden of mangosteen. Give a function a that can represent the area that can be enclosed in terms of x. So, sulat muna natin ang given. Meron daw tayong 80 meters of fencing. Anong ibig sabihin nito? Meron daw tayong total perimeter. Perimeter yan ha. Perimeter na 80. Sulat na lang natin, wag na munang unit. 80 meters. 80 meters. Sige. Perimeter yan dahil 80 meters of fencing. Yun yung available material eh. Perimeter yun. Tapos, ang tinatanong ay function A na area. So, required natin ay A of x, which is the area of rectangle. So, solution muna. Unang step, dahil ang nire-require sa atin ay area ng rectangle, sulat natin ang formula ng area ng rectangle. A is equal to length times width. Diba? Paano tayo makakabuo ng function? Gamitin natin yung perimeter na given, yung 80 meters of fencing. Diba ang perimeter natin? Anong formula ng perimeter ng rectangle? Di 2L plus 2W. Tapos, substitute natin yung P. P equals 80. So, 80 dito equals 2L plus 2W. So, divide natin by 2 sa lahat. So, 80 divided by 2, 40. 2L divided by 2, L. 2W divided by 2, W na lang. Tapos, represent natin yung L equals 40 minus W. Yan, lipat natin. Nilipat ko lang sa kabila. Itong W. Punta doon. 40 minus W na ang length. Tapos, sasubstitute natin dito.
Hindi, ang area natin ay 4t minus w times w. May sinabi dito, ang independent variable daw natin ay x that can be enclosed in terms, in terms of x. So, yung w natin, papalitan natin ng x. Kasi yung stated sa problem Stated sa problem. So, ang area natin, papalitan lang natin yung lahat ng x. In terms of x kasi sabi, 4t minus x times x. Simplify. Times natin yun. 40x minus x squared. Dahil function ng kailangan, function A, kailangan naka-a of x. Dahil ang independent variable natin ay x. A of x is equal to 40x minus x squared. So, ito ang sagot. Tingnan nga natin kung tama. Okay, letter A nga. Tama. A of x equals 40x minus x squared. And then, may the force be with you.